Yon mga ka-DIYers yan, tayo ngayon ay pupunta sa ating kapatid at tayo ay hinihinga ng konting tulong para sa kanyang na lobat na sasakyan. Ngayon ang gagawin natin ay simpleng ano lang, magja-jumpstart lang tayo at mukhang lobat yata yung kanyang sasakyan, kaya ito pupuntahan natin. Tara, samahan niyo ako. Yan mga ka-DIYers, mga ka-DIYers. Dito na tayo. Ang una nating gagawin ay maghanap tayo ng magandang ground, good source of ground. Kasi sa ground natin ilalagay ang jumper cable natin. Hindi pwede dito. Pag painted area, mahirap. Hindi makapag-ground ng ayos. Kapag painted, kailangan talaga yung hindi painted yung area. Nalalagay natin ng ground. Kasi dyan natin kakabit yung jumper cable eh. Sa ground natin nilalagay, hindi sa dead battery na negative. Yan, baka dito pwede. O yan, pumapalo. Pwede dito. Dito natin nilalagay sa nut. Yan, umpisa na natin. Positive clamp sa positive terminal ng dead battery. Yan, iwasan lang natin na lumapat yung metal sa any metal part ng sasakyan. Ito ano lang naman to eh, rubber yung kinakapitan niya, kaya okay lang. Tapos yung isang dulo ng positive ay sa positive ng good battery. Yan, ito yung good battery, positive. And then negative ng good battery. Then last, doon sa ground ng dead battery. Kasi kaya hindi natin i-direct, may chance na baka sumabog yung battery. Iwasan na rin natin yung chance na yun na baka magka-problema yung battery. Kaya sa ground nilalagay para hindi directly umano sa battery. Yan, testing lang. Yan, start na natin. Testing. Ayun, successful. Okay, nag-start siya. Pero papalitan na rin sigurado itong battery nito. Napaka-luma na ng battery nito. So, hindi 5 taon na yata ang battery nito. Then, ito natin pabalik. Ang natin siya inabit ng
Pag jump natin, pag natanggalin natin, yung pabalik naman. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Pag tatanggalin natin, ganito, pabalik. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Okay. Successful. Thank you.